Di nalalayo sa realidad ng marami niyang tagahanga, mga buhay na nabigyang kulay ng nag-iisang pidol. Pagkorte niya bagay na bagay sa kanya, kaya lahat ng mga bading natutuwa sa kanya. Nakakatuwa, hindi siya bastos ang dating, kaya happy kami. Ang hirap po mag-tap dancing. Natry ko po siya. Kaso, ang hirap po talaga. Tapos, ang hirap po nung, parang isa siya sa, parang ang dating niya po kasi noon, ang dating niya sa generation ngayon, kung ngayon siya nabuhay, parang hip-hopper na rin po siya. Para sa unang balita, Cedric Castillo reporting. Automatikong nominado na si Dolphy sa National Artist Award ngayong 2012 pero habang umuusad pa ang proseso ng pagpili, gagawa ng pinakamataas na parangal ng National Commission for Culture and the Arts ang namayapang aktor. Narito ang report ni June Veneracion. Gretchen! Ay, kamay ko na! Kung pagiging alagad lang ng sining, wala na raw dudang ginampanan niya ng Comedy King. Mula teatro hanggang radyo-telebisyon, pinasaya ni Dolphy ang mga Pilipino. Pero sa pinilakang tabing siya pinakanaghari matapos makagawa ng mahigit 200 pelikula sa kanyang 60 taon sa showbiz. Bilang haligi ng pelikulang Pilipino, naging nominado si Dolphy para maging National Artist noong 2009. Isang prestiyosong parangal na ginagawad kada 3 taon. Hindi man pinalad mapili, wala naging sama ng loob ang Comedy King at nakuha pang magbiro. Ako, hindi ko na iniintindi national artist eh. Okay na lang sa akin to. Kaya bigyan ako nung kaya hindi, okay lang siya. Marami yata kumukontra eh. Salamat. Pwede na sa akin ang kuhan. Ang national arthritis. Ngayong 2012, kung kailan muling pipili ng mga natatanging individual para hiranging national artist, otomatiko ng kabilang ang hari ng komedya sa mga pinagpipilian. Oo naman, malaki ang chances niya sapagkat sabi ko nga, yung kiliti ng Pilipino na huli niya. Di ba, kagaya ng isang may pelikula yata si Dolphy na kasi mahirap, no? Ni wala nga pambili ng tuyo. Kaya mabusog ka na, maski paamoy sa iyo yung tuyo. Iba Pinoy na Pinoy. Pinoy na Pinoy yung ganyang klaseng humor. Nangihinayang man dahil hindi naaabutan ni Dolphy ang parangal. Ipinaliwanag ng National Commission for Culture and the Arts o NCCA na sadyang mabagal ang proseso na umaabot ng 2 taon dahil daw sa kakulangan ng pondo at dami ng mga nominado na umaabot ng 100. Ayun ang problema, no? Kumisan namamatay na muna bago pa mabigyan ng award kasi mabagal talaga ang proseso. Habang pinipili ang magiging national artist, tiyak namang bibigyan na ang hari ng komedya ng dangal ng haraya, ang pinakamataas na parangal ng NCCA. At kuhang-kuha niyang kalooban ng Pilipino, he's more than a national artist. He's really a national treasure. Para sa unang balita, June Veneracion reporting. Nilagay po sa half-mast sa mga watawat sa Maynila bilang pakikidalamhati sa pagpanaw ni Dolphy. Tubong-tundo ang hari ng komedya na kilala raw na napakabait at palabati sa mga kapitbahay. Narito ang report ni JP Soriano. Sa Tondo ipinanganak at lumaki si Dolphy. Kalaunan, nangupahan ng kanyang pamilya sa bahay na ito sa Hermosa Street sa Gagalangin noong 1957. Ay, napakabait. Eh, paano hindi sabihin mabait? Pagkagaling sa trabaho, papanin siya itaas. Lalabas na, makipagkwento, alis na naman. At hanggang ngayon, nasa Tondo pa ang ilang apo ng Comedy King tulad ni Roel Quizon. Kwento ni Roel, sinuportahan daw siya ng kanyang lolo nang minsang lumahok sa isang talent search. Siya yung nagsabi sa akin, sumali ka pala sa contest, hindi mo siya nasabi sa akin. Tapos yun nga, sobrang sportive. Siyempre, ayun yung talent mo, pag-usahan mo, magdasal ka lagi. Lagi niya akong nakikita, nagpapasalamat, dinadala ko si Ruel, pinakikita ko. Talagang taong napakabait. Maging sa mga paborito niyang tambayan tulad sa bake shop na ito sa Bocobo Street sa Maynila, hindi raw nag-astang celebrity ang Comedy King. Kuya na nga ang turing sa kanya ni Milagros dahil laging matalik na kaibigan ni Dolphy ang kanya mga magulang. Napakabait na tao. Mas higit pa siya sa kamag-anak. Minsan nag-uusap kami pero sa kanya ko lang minsan sinasabi yung problema ko pero mamimiss ko siya. Yun lang. Ang hindi ko lang makalimutan, sinabi niya, mahal daw niya yung
parents ko. Huwag ko raw pabayan ng hison. Dahil sa Maynila lumaki at nagsimula ang karera ng hari ng komedya, ipinag-utos ng pamahalang lungsod na ilagay sa half-mast ang mga watawat bilang pakikidalamhati sa pagpanaw ng anak ng Tondo na nagpasaya sa buong bansa. Para sa unang balita, JP Soriano reporting. Kapwa nagpatato ng imahe ng hari ng komedya ang anak at apo ni Dolphy. Sa pamagitan daw ng mga obrang ito sa kanilang katawan, misulang kasama pa rin daw nila ang pumanaw na hari ng komedya. Narito ang report ni Rafi Tima. Isang taimtim na nananalangin si Dolphy. Ang imaheng ito na malayo raw sa karaniwang nakikita ng publiko ang napiling ipatato sa kanyang braso ng anak ng comedy king na si Vandolph nito lang Lunes ng gabi. Sabi ng tattoo artist na si Jaime De Leon, sa 3 oras na session ni Vandolph, nagkwento raw siya ng ilang masasayang alaala ng ama. Happy moments yung napagkwentuhan namin na kung paano ko sila, pinapanood ko sila, tungkol sa mga movie, tapos tungkol sa parang ugali ni Dolphy. So nagkukwento rin yung si Vandolph? Kwentuhan lang, parang ano lang kami, magbarkada nagkwentuhan sa buhay-buhay, ganun lang. Ano yung natandaan mo na binanggit niya tungkol sa tatay niya? Pwede ba sabihin yun? Medyo pilyo pero... Kaya naman laking gulat niya nang malamang wala pang 24 oras matapos niya itong gawin. Pumanaw na si Dolphy. Pauwi na kami nasa taxi. Tapos may nag-text sa akin na friend na patay na nga daw. Kinilabutan ako kasi sabi ko katatapos ko lang gawin yun. Tapos biglang lumabas na patay na siya. Ang isa pang apo ni Dolphy na si Ruel, nauna nang nakapagpatato sa kanyang braso ng mukha ng kanyang lolo. Nang ma-ospital si Dolphy, pinadagdagan niya ito ng isa pang imahe ng hari ng komedya. Ang reaction ng lolo mo? Kita, ayos yun ha. Galing yan, parang yan, kamukha niya raw. Okay, so natuwa siya. Natuwa siya. Bagamat pumanaw na, mananatili raw buhay ang hari ng komedya sa kanilang puso at ipapaalala pa ng mga obrang nakaukit sa kanilang katawan. Para sa unang balita, Rafi Tima reporting. Nagalay po ng bulaklak, kandila at sulat ng pasasalamat ang mga tagahanga ni Dolphy sa kanyang bituin dyan po sa Walk of Fame. At para sa mga nakatira po malapit sa Riles, manatili raw na may espesyal na puwang sa kanilang puso ang hari ng komedya. Narito ang report ni Bam Alegre. Sa makabilang buhay man, patuloy na nagniningning ang bituin ng nag-iisang comedy king. Tunayan, dito sa Walk of Fame sa Quezon City, nagmistulang Dolphy Shrine ang bituing nakalaan para sa kanya dahil sa dami ng mga inalay na bulaklak, kandila at mga sulat ng pasasalamat. Maging sa ibang panig ng Pilipinas, marami nagbigay pugay sa hari ng komedya. Sa Bohol, naglagay ng Dolphy stickers ang ilang estudyante. Pero may natatangi at espesyal na puwang ang Comedy King sa puso ng mga nakatira malapit sa mga Riles ng Tondo, Maynila. Nalulungkot din kami sa pagkakamatay ni King Comedy. Siyempre masakit din sa amin yung mga tagahanga niya. Pumatok ang pagpapatawa ni Dolphy dahil sinasalamin daw ng Comedy King si Juan de la Cruz. At ang ilan sa mga nakarelate, yung nakatira dito, along the Riles. Bukod kasi sa taga-Tondo rin ang hari ng komedya, nabigyan daw sila ng mukha ni Dolphy sa kanyang dating sitcom. Sa Home Along the Riles, natural talaga yun. Ganun din ang naranasan namin. Habang dumadaan ng Riles, nakakalog kami. Mga taga-Riles natatawa sa kanya pagka palabas na yung Home Along the Riles. Minsan natatanggal yung dingding ng bahay niya. Ang pagiging masayahin sa gitna ng kahirapan o problema, ito para sa mga totoong taga-Riles ang isa sa mga mensaheng iniwan ng hari ng komedya. Ang mga dagok ng buhay, gumagaan. Mas nakakayanan kung sasamahan ng kahit kaunting ngiti at tawanan. Para sa unang balita, Bam Alegre reporting. Pamilya Quezon humuhugot ng lakas sa isa't isa sa gitna ng matinding pagluluksa sa pagpanaw ni Dolphy. Nagpapasalamat din naman ang iwang mahal sa buhay ng Comedy King sa lahat ng patuloy na nagdarasal para sa kanilang pamilya. Maski wala kaming mga tulog, kumbaga yung adrenaline namin is pump na parang andito, ang daming tao nagmamahal sa daddy ko, ang daming nagbibigay na kanilang mga support. Ang dami hanggang ngayon nagdadasal pa din sila, pinagdadasal nila kami at pinagdadasal pa rin nilang daddy ko that na hanggang sa huling hantungan niya. Talagang gusto namin pasalamatan yung mga taong lahat na nagmamahal sa kanya, yung mga taong nagdasal
naniniwala talaga ako yan na yung time na yon na simula nung humingi ako ng dasal 4 weeks ago, natupad. Kumbaga parang ibinigay sa amin ng Diyos. Ibinigay sa amin ng Diyos yung time na yun na makasama namin yung daddy ko. Nagkaroon kami ng bonus time or nagkaroon ng extension yung buhay niya. Dahil nga, I think ang gusto niya talaga makita niya na kaming pamilya ay nagkakaisa. Ang maganda lang kasi sa pamilya namin, madami kami. So, maraming nasasandalan, maraming naaakbayan, maraming nayayakap, maraming nagko-comfort sa'yo. So, kumbaga parang may spare parate. Kung may magiging emotional, meron magko-comfort sa naging emotional. At pagka yung isa naman ang down or naging vulnerable, meron namang isang papasok para mag-comfort din sa tao na yun. So, it's a good thing, yeah. That's what you said was right. We draw strength from each other. Kaisa po ang GMA Network sa pakikiramay sa naulilang pamilya ng hari ng komedya. Malungkot man ang kanyang paglisa, nagsisilbing inspirasyon daw ang buhay ni Dolphy sa buong showbiz industry. Lubos ang pasasalamat ng Kapuso Network sa sayang dulot ng kanyang walang kapagurang pagganap sa entablado man, pelikula o telebisyon. Tiyak daw na mas masaya ang langit ngayong naroon na siya. Ang pamana ni Dolphy ay mananatili sa puso ng bawat Pilipino sa buong mundo. Dabarkad sang Itbulaga naging emosyonal sa kanilang tribute kay Dolphy. Sabay-sabay natin balikan ang ilan sa... Bus nagliyab sa gitna ng biyahe sa EDSA. Huwag pahuli, tutok lang sa unang balita. Wala na si Luna. Wala nang magtatanggol sa'yo. Tutulungan kita na makalimutan ang lahat tungkol kay Rowena. Kung binago ng kapalaran ng buhay mo, Huwag ka basta-basta iiyak. Lumaban ka.